Ito nga, harap. Yan. Yan yung cake mo, ah. Siyempre, meron kang chocolate! Nasaan si Mother? Lapit ni Mother! Ayan, meron kang gift! Siyempre, meron kang fruit basket! Kaya mo, ibigay natin kay Mana. Okay, siyempre, meron kang balon! Ayun, nagsulat ko si Cars. Okay, ayan, so, ganyan natin, anak. Okay, smile kayo ha. Ikinatulad dito niya. Mag-wish, baby, ah. Okay? Wish! Sana po, magbago na po ang ako kasi nahirapan po kami. Okay, blow, baby! Blow! Oh, maglapit. Blow. Lakasan mo. Okay! Okay, pagbilang ko ng 3, nakatago na kayo, Wen! Pagbilang ko ng 3, ha? Ito, hihilain natin, baby, ha? Okay. Okay, tayo. Okay, 1, 2, 3, hila! Hila! Okay, yay! Okay. Yay! Dahil 11 years old na si James, meron siyang 11,000 pesos! Happy birthday! At syempre, meron inihandang letter, syempre, ang iyong. Dito natin malalaman kung sino nagbigay ng sorpresa. Maaari po ang basahin ni Kuya! Happy birthday, Bunso. To my wonderful grandson, it's been such privilege to watch you grow into another wonderful man you are today. And you are celebrate another year of life. Remember how I hope you enjoy celebrating and take the time to remember just how special you are in my eyes. Much you have touched the lives of everyone around you. Love, Mama Lina and Daddy John. Bale, lumalaki ka na, di ka papabayaan ni Kuya kasi ako lang yung nag-iisang kapatid mo na mag-aalalay sa'yo.
Daw kay. Love ka ni Kuya. Ay, bait-bait. Si ate. Happy birthday, Pepe. Kahit ganyan ang buhay natin, dapat happy lang, Wen. Love you. Kuya. Di ba? Sabi sa'yo, malakas tayo. Kaya lakasan ng loob, ah. Happy birthday. Mother. Baby ko, happy lang. Mag-iiyak, baby ko. Love ka namin. Love ka ni Mama Lina. Love na love, sobra. Kaya mag-iiyak, baby ko. Love you, baby. Happy birthday. Okay, ang mga tito. Tito, parang happy naman siya. Iwas lang iyak-iyak. Hi! Oh. Birthday ni James birthday ngayon. Birthday mo na, galing ka na ako na. Huwag mong papabayaan yung sarili mo. Wala po. Thank you po. Okay, tita, ang mga tita kasi. Tita Karen. Happy birthday, James. Happy another birthday. Sana nagustuhan mo itong surprise namin. Ni Mama Aling. Enjoy your birthday. Ajay lang. Strong. Oh, may baga. Happy birthday, James. Oh, nante! Happy birthday, James. Enjoy your day. Yun lang ano. Happy birthday. Sa wakas! Okay, alam ay, sino ba? Chiri! Ay, sino? Chiri! Chiri? Sige, Chiri! Nagnanawang kaide. May ganito. Ang kapay nga nakita. Happy birthday, James. Pagaling ka. Tapos. Punta ka na rin pag Ayan, so okay na po. Okay na? Okay na? Okay, so James, ano yung masasabi sa iyong Mami Lina at Daddy John at sa iyong mga pamilyang nagmamahal sa'yo dito? Ano masasabi mo, ate? Thank you po. Dahil nagmamahal po sa akin sila. Hindi nila ako pinapabayaan. Yeah! Nagdalap ka din na ate. Happy birthday ha. Magaling tayo, okay? At syempre, meron tayong gift. Mari po ba natin buksan? Ito po ay galing kila Mami Lina and Daddy John, okay? Buksan mo nga. Buksan mo, baby. Sige, bakit mo. Ito po yung mystery box mo. Pwede mo natin para makita na. Ito, may katal. Okay mo, baby James. Ano? Nakakita mo. Sige, James. Pakita mo. Pakita mo, sige. Ay! Tama yung ulan. Ay, pakita mo. Kaya saan, ha? Harap mo, baby. Bye! Ang ganda naman yan. Wow! Gusto niya. Ito po, may cutter. Ay, oo. Okay, next. Grabe naman yung kutsilyo ni Madam. Ay, discuss tip na tip mo. Ano ka na? Ayan. Dami, ano to? Mystery box? Ano? Yes, ang dami na yan. Wow! Ang dami. Harap mo. Dami namang katapat yan. Buti na lang yung Hot Wheels. Marunong si Tito. Maraming anak yung Hot Wheels mo. Oo, ang dami. Oh, smile mga kids! Ay, Smile! Nagtitos ka yan! Nagtitos ka yan! Ang daming bata. Wow! bisita ni Jisa. Okay. Ay, meron siyang ano ah. Paborito niya pala si Hot Wheels. Yay! Marami na kami laruan! Okay. Masaya? Masaya, James? Oh, di ba? Okay. Daming laruan.
Mama Lina and Daddy John sa pag-trust at pagkilig po sa amin upang may pahatid natin ang surprise ang nais yung pahatid sa inyong